Ko, bakit hindi dapat iboto si Senator Lacson? Senator Lacson? Pwede mo yung boto rin, ha? Senator Pacquiao? Papayit na may siya. bakit hindi dapat iboto si VP Len? Maghihiganti sa mga Marcos at Duterte. Ganda! Bakit hindi dapat iboto si Senator Marcos? Maghihiganti sa mga dilawan at pinklawan. Ganda! Hindi ako maghihiganti kayo naman. Wala akong maghihiganti. Ako, sa dami ng problema sa bilis ng problema kailangan natin ng mga tunay na solusyon at mabilis na action that i can do in my own way. Maraming sila oh so ayun guys napanood nyo po yung reaction ko at yung reaction ng mga ibang tao dito sa HQ uh, ni Yormi Isko at Doc Willie doon po sa Political fasto. okay so yung interview ni Boy Abunda ay napakaganda ng mga sagot ni Yormi ang gaganda, ang gaganda. Uh, hihimayin natin buong gabi, okay? Uh, so hanggang mamaya, hihimayin po natin yan isa't isa. Isa-isa. Uh, Pero magre-react lang muna po ako doon sa political fast talk. Kasi sigurado ko, yan ang isa sa mga unang pag-uusapan. Kasi po, ikukumpara doon sa political fast talk ng ibang mga katunggali ni Yorme. Ganda, ang ganda nung ang ganda nung uh, mga sagot ni doon sa political fast talk. I mean, kinakabahan ako before the interview, di ko alam kung anong sasagot niya doon. Kasi nakita naman natin eh, di ba? Uh, si Lenny palaban, talagang binutasan isa-isa yung mga kalaban. O si Bongbong naman, uh, walang ano, walang walang uh, walang hirit na binigay doon sa mga sa mga kalaban niya si Pingden Ang sinabi lang kasi hindi sila ako. O, 'yun. Pero yung kay sagot ni Yorme, uh, bukod sa bukod sa yung si Pink tsaka si Manny, oh, magaganda pa nga yung sinabi niya kay Pink tsaka kay Manny eh. Pero yung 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 kanyang sagot doon kay Lenny tsaka kay Bongbong. May may, ano eh, witty, ang witty nung sagot niya and he is uh, very clear doon sa kanyang stand. He is very clear kung bakit uh, kung bakit niya sinasabi na gusto na niyang tapusin yung awayan nung dalawang kampo na yun. Napakaganda, napakaganda. Uh, as ngayon, katatapos lang namin, nasa dulong part yun. Kasama ko yung mga, mga volunteers natin dito, tsaka yung mga, yung mga staff ng yourme Yorme campaign. Napakaganda. ba diba, sabi niya, o bakit hindi si, si Lenny Robredo? Eh, kasi pag nanalo si Lenny, gagantihan nila. Si Pangulong Duterte at si mga Marcos, o, totoo naman. <laughs> Yun naman ang sinasabi niya. Di ba kaya nga ayaw ni Lenny Sabi niya, uh, yung mga Marcos kailangan panagutin, panagutin. Ano na taon na sila na nasa Malacanang nung panahon ni Pinoy, napanagot ba nila? Hindi, nagagamit na lang sa politika eh. Di ba? oo yung, yung tinanong naman siya, eksakto kasunod. Uh, parang ano eh, parang parang uh, ang ganda ng order eh nung tinanong siya about kay Bongbong. O kasi kapag nanalo sila, gagantihan ang mga dilawan at mga pinklawan. Napakaganda ng wit ni Yorming. <laughs> ang ganda, ang ganda. Straight to the point. Straight to the point. Yun ang punto natin. Hindi matatapos yung away na ito. Hindi matatapos yung away ng dalawang kampo na yan. Kung hindi tayo mag ng iba naman. <laughs> ng iba naman na gusto nang matigil yung away nilang dalawa. yun, ang, yun, ang, yun ang sinasabi ni Yorme. At bakit ikaw yung dapat ma -elect? Kasi siya, wala siyang paghihigantihan. Alam nyo kung paano ko nasasabi din yan? Ba't naniniwala ko kay Yorme? Kasi sa Maynila eh. Yung mga konsehal dito, uh, na nung eleksyon 2019, ang daming paninira sa kanya, ang daming sinasabi sa kanyang masasama. Sa mga kampo ni Erap, sa kampo ni Lim, ang daming paninira. May kanta palaban kay Yorme, ang daming mga kung ano-anong sinasabi kay Yorme. Nagkapatawaran. Nakita nila maganda intensyon ni Yorme sa Maynila, sumama sila. O nasan sila ngayon? Nasa Asenso Manilenyo. Sa May elections, nasaan sila? nasa Asenso Manilinyo, magkakampi lahat. Kasi ganong klase si Yormi, walang masamang tinapay. Basta, basta, uh, kung ano yung nangyari before, oh, sige, basta, uh, pwede niyong pagtalunan, pero kailangan nating mag-move forward. Kailangan, ako na yung leader ngayon, ako na yung mayor ngayon, kung siya manalo, ako na presidente ngayon, di ba? Uh, walang masamang tinapay sa akin, kahit sinisiraan mo ko nung, nung, kampanya, pero ito yung ating agenda. Sasama ka ba o, o kukontra ka lang? 'di diba? So kung bibigyan niya ang lahat para sumama at para makaisa, para mailagay sa tamang direksyon ng Pilipinas, hindi lang para maghigante sa kung kaninong pamilya. Hindi kasi matatapos 'yan, guys eh. 'Di ba? The last 6 years napaka-toxic na awayan. So kung kahit sino sa dalawang mangyar, manalo, nung kay Lenny o kay BBM, toxic na six years na naman. Tapusin na natin yan. Tapusin na natin. Maiba naman. Napakaganda talaga ng sabot I cannot stress enough kung gaano kami tuwang tuwa dito doon sa political fast talk. Ang daming magandang sinabi doon sa interview, may natin. Pero sa akin talaga, yun ang, yun ang highlight. Kasi yun ang pinag-uusapan ng maraming tao. And buti nga, pang-apat si Yorme nauna si Ping, nauna si Bongbong, nauna si Lenny. Narinig natin yung mga sagot. Nako-contrast mo eh. Mako-contrast mo yung sagot nila at yung sagot ni Yormi ngayon. 'Di ba? Napakaganda. At yun ang yun ang totoong unity. Kasi kasi malamang sa malamang pag nanalo talaga yung isa dyan, maghihiganti. Lalo sila Bongbong. Ang tagal nilang ang tagal na na inano yung pamilya nila. Ang tagal na na demonize. Ang tagal na inawa yung ng pamilya. Eh di ba? Eh, diba? eh magka, uh, Lahat ng naririnig ko eh magkakahigantihan eh, eh magkaka eh, Yun ang gusto ng mga diehards nila pero hindi tayo maaayos, hindi tayo hindi tayo hindi tayo uh, magmo forward as a country kung puro ganun na lang ang iniisip natin. So, napakaganda talaga ng sagot yan ang aking initial reaction. Katatapos ko lang panoorin. So, panoorin ko ulit yung mga ibang parts. Simayan natin yung sa mga policy. Okay? So, yun po. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Pilipinas, God first. Bye-bye guys.